Good morning mga kamix! Welcome to my vlog. So, mag-update lang ako sa aking gawang Bluetooth speaker mga kamix. Kasi may nagko-comment kung buhay pa ba daw ito. So, idol, sana mapanood mo to. Ito na yung aking gawang Bluetooth speaker. Buhay na buhay pa siya. Ayan, 2 years ko na tong gawa at nandiyan naman yan sa upload natin. Ayan, meron na din tong 61K views. Maraming salamat sa mga nanonood at nagkaroon tayo ng 61K views. Thank you so much sa inyong suporta. So, wala pa rin nagbabago sa kanya. Ganun pa rin. Malakas pa rin. Maganda pa rin yung karaoke niya. Maganda pa rin yung boses kung kumanta tayo dito sa aking gawang Bluetooth speaker. At saka mga idol, babaguhin ko siya. Ito. Kung nakikita ninyo tong galon, ito. Ililipat ko siya dito. So, ito na yung magiging bahay niya. So, abangan nyo lang. Dito ko to ilagay. So, mag-improvise tayo ng speaker na gawa sa galon. So, ito na, idol. Mga kamix. Para makita nyo talaga na gumagana pa siya. Kahit 2 years ko na tong gawa. Titistingin natin ulit. No? Ganito kasi yan, mga kamix, mga idol. Kahit gaano kamahal yung gamit mo, kung hindi ka rin marunong magpahalaga, hindi mo ingatan, masisira yan kahit yung isang araw lang. O kahit gaano man kamura yung gamit mo, kung marunong ka rin magpahalaga, magtatagal yan. So katulad dito, budget meal lang naman ito mga kamix, at nagtagal naman siya. So ngayon, titistingin na natin para makita ninyo. Okay? So ngayon mga kamix, titistingin na natin. Ayan, naka-ready na yung ating music at naka-on na rin siya. Ayan, pakinggan nyo na lang at nang marinig ninyo na gumagana pa itong ating gawa. Ayos niya mga idol, oh. So, ayan mga idol, mga kamix, narinig nyo na. So, working pa rin siya. Hanggang ngayon, 2 years na siya, pero matibay siya, masabi kong matibay siya. Malakas pa rin siya, hindi pa rin nagbabago yung tunog niya. Ginagamit ko to palagi, yan, kinakantahan ko din to pag naboboring ako, dito ko nagkakaraoke. So, abangan nyo na lang at ilipat natin siya dito. Yan, ito, lahat na to, dito ko ilipat. So, titingnan natin kung maganda ba yung tunog niya pag nandito siya sa galon. So, ayan lang mga idol, mga kamix. So, maraming salamat sa inyong suporta. So, kung bago lang kayo napadaan sa aking channel, baka naman pwedeng pa-subscribe, pa-like and share na din. Thank you so much sa inyong suporta. God bless everyone.